Ano na, paring Mark Zuckerberg, bakit walang Facebook? Isa ka din ba sa kinabahan dahil biglang nagloko ang Facebook account mo? Well, hindi ka nag-iisa, kaibigan. At around 1 AM today, October 5, 2021, sinubukan kong buksan ang aking Facebook account. As usual, naging habit na natin ito eh. Napansin ko na hindi naglo-load ng maayos yung mga photos and videos. Even Messenger, hindi ko rin ma-send ang mga messages ko. So medyo nag-panic mode na ako. So what I did, nag-uninstall ako ng Facebook app and then nag-check ako sa website nila. Unfortunately, hindi ko rin mabuksan yung website ng Facebook. Ano nga ba ang totoong dahilan kung bakit nagkaroon ng server maintenance ang Facebook at ang iba pang pag-aari nito katulad ng Instagram, WhatsApp at Messenger? Halina, pag-usapan natin ang kwento dito sa channel kung saan ang kaalaman ay siksik at nag-uumapaw. Before we start, kaibigan, kung bago ka lang sa channel na ito at hilig mo ang mga ganitong uri ng video, please make sure to hit that subscribe and bell button below para lagi ka updated pag may mga bago tayong video. Kaya naman, let's go! Disclaimer lang, kaibigan, ang video na ito is purely speculations and opinion lamang. Kaya naman, hindi ko sinasabing ito talaga ang rason ng pag-down ng Facebook. Sinubukan kong mag-check sa Google, YouTube, Twitter, and TikTok kung ano nga ba ang kaek-ekan itong nagaganap sa Facebook. And then, I found the post dito sa Twitter account ng Facebook. So, mayroong mga report na as early as 5 PM ng October 4, 2021 ay mayroon na palang issue. At napakarami ng Facebook users ang nagre-report around the world na hindi nga nila ma-access itong Facebook account nila. Of course, this post is a reassurance na magbabalik din kaagad ang Facebook. Naintriga ako dun sa nabasa ko sa news about sa Facebook. Sa tingin ko, ito talaga ang main reason kung bakit nag-emergency maintenance ang biggest social media platform sa buong mundo. Isang whistleblower ang nagbunyag ng di umano'y mga pangit na ginagawa sa loob ng kumpanya ng Facebook. Isinend ni Frances Haugen sa US Congress at sa Wall Street Journal kung saan unti-unti niyang ibinibigay ang mga information na ito, ang mga confidential information, mga dokumento, na di umano'y may mga maanomalyang gawain sa loob ng kumpanya. Sa kanyang paglantad noong isang araw sa 60 Minutes Report, isiniwalat niya na mayroong safety issues ang naturang social media site. Sinabi din niya na mas pinapahalagahan pala ng Facebook ang pagkita ng pera kahit na misleading ang mga impormasyon na naipopost dito. Sinabi din ni Haugen na kinopya at inilabas niya ang mga impormasyon na ito ng pasikreto mula sa kumpanya. Ang nais daw niya ay ang gisingin ang pamunuan ng Facebook sa mga kapalpakan ito bago pa mahuli ang lahat. Sinabi niya na kahit na punong-puno ng hate, violence at misinformation ang mga post sa Facebook, hinahayaan lang daw ito ng kumpanya as long as kumikita ito sa mga naturang post. Ang ganitong kalakaran ay maaaring pagmulan ng kaguluhan sa buong mundo, ayon kay Haugen. Matapos itong interview kay Haugen sa 60 Minutes Report, coincidence lang kaya ang maintenance na nagaganap ngayon sa Facebook? Ito kaya ay paraan nila para linisin na ang mga baho na sinasabi ng whistleblower na ito? Well, as of writing, kaibigan, di ko pa rin ma-access ang aking Facebook account at Messenger, which is kind of frustrating kasi alam naman natin na nasa digital world na tayo. And apektado tayo, anuman ang rason. So, let's just hope for the best, kaibigan. Sana ay maayos na ang Facebook at ang kanilang platform para sa ganun ay makapag-like and share na ulit tayo. Hanggang sa mga susunod nating video, kaibigan, maraming salamat sa inyong panonood.